Patuloy na uusad naman ang mga kasong isinampa kay Binmaley Vice Mayor Simplicio Rosario kahit papirmado na ng gobernador ang kanyang irrevocable resignation. Sa panayam kay re-elected Mayor Pedro Merera III, hindi umano absuelto sa mga kasong kinakaharap sa Ombudsman at Commission on Audit ang Vice Alcalde dahil umano sa mababago ng kanyang hindi na mababago ito ng kanyang irrevocable resignation ang umano'y kakulangan sa bayan. Yes, wala pagbabago yun kasi siyempre iba-iba yun sa kanilang mismong ano ba yung mga naging problema nila to sa bayan, ay pananagutan nila yun. Wala pa naman kumbaga certification coming from the DIL which she was the one who have a turnover ceremony with the barangay captain. At the same time, presentations of yung accountabilities niya kung ano man yung mga yan. Yan po ang tinig po ni Mayor Binmaley Mayor Pedro Merera. Saad pa ng alkalde tinanggap at pinirma na po ni Governor Ramon Gico III ang pagbibitiw ni Rosario kahapon at nakatakda ng manumpa ang konsehal na nanguna sa botohan noong 2022. Base sa opisyal na tali ng boto, noong 2022 presidential elections, si re-elected Councilor Amelito Sison ang nanguna sa listahan na may 30,369 votes. IFM News. IFM News. IFM News.